Padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 4:40 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 51 minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Maayong hapon na naman. Mayo 4 kon May 4, 2021. Mayo 4 tuig 2021. 5/4/2021. Aksyon Reports After Obedience isa na naman kay edisyon sang inyo sa nga palatunturan. Sa siring mainit-init nga tiyempo, may tion nga nagaporma ang galom sa kahawaan. Pero mas malawig-lawig ang mga inuras nga ang init taga-tagiti. Mainit-init ang panahon sa boundary sa Bacolod kag Negros Occidental. Mainit-init man ang mga balita nga naghinuganas diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Labi na sa lokal kag sa nasyonal. Ang halit kag peligro sang coronavirus amo sa gihapon. Ang nagapanguna kon balita ang paghahambalan. Inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon GenoveaNo ang mga tanlopang doon nga mga balita. Mga pangulong dinalan ato na sa nga biradahon kag arang kadahon. Kagkaroon sa atong Pangulong dinalan. Una kita sabahin sang panglokal nga tayada. Una sa balita, una sa aksyon. Peke nga balita. Uy, ang balita hindi peke, kundi ang balita amo ang pagkatukib sang peke. Nya tags, stamps, mga kagabitan, kag heavy equipment. Pati mga pakete sang sigarilyo nga peke. Nakitaan man sa sulod sa isa ka compound sa St. Vincent Home, Barangay Tangob, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Nabaybay ini nga bahin sa nga barangay kag lugar nga malapit lamang sa highway. Kung nagkadto ka mo sa Sorbla sa nga Bacolod City, labay ka mo dira sa National Highway sa dalan sang Araneta. Malabayan yun na sa tuon na sa nga bahin.
ang dalan na nagadulhugon didto na ayon sa ulunhan aman ang lugar nga St. Vincent Home for the aged na nakilala nga lugar. Pero may ara gali daho, may ara gali dira sang gina-partner, ginadagdag nga mga peke nga pagkabutang. Ang balor sa mga na-recover nga pagkabutang mga ka-aksyon, ang balor siri malapit 1 bilyon ka pesos kung sumasumahon. Oh my God! Amo na ka dako sang pag sumasuma mga ka-aksyon sang mga na-recover nga mga gamit sa sading isa ka compound. Ang raid ginpatigayon sang Bureau of Internal Revenue o kung BIR. Pero ang report way kuno madakpan, wala sang may naabtan o kung wala sang may naaktuhan sa lugar. O kung sino man ang tao sa likod siri, nga manhaw, ano nakabutik, may nakatimbre kung ano nga sahi isang plastada. Sa malapit bilyones ka pesos nga balor sa mga na-recover, imposible man siguro nga ultimo lang nga tao kag wala sang ikasarang kag wala sang koneksyon ang makahimo sini kundi laban-laban dali nga ang tao kon grupo sa likod sini eksperto sa sining sahi nga gawi ini sin o walang dapat dali nga kasuhan may ara o kon wala. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang lugar nga ilagin plastaran, mao mo pa ning lugar nga akon sa nga pinalangga, amo ning lugar nga gintawhan naton ang barangay Tangob. Ang pamangkot diri kun nga nakalusot ining illegal nga aktibidad. Basta kani sindikato may maayo ina nga plano antes na nahimuon ang ila sa sindikato nga aktibidad. Ayhan na mo lamang nga lugar ang ilang sa ginataguan sa mga peke nga tags stamps nga ni tag sigarilyo basi kon minilyon na naman kakahas ang sigarilyo bla ang napang-deliver kag nabaligya sa ning grupo ni sa mga upos sindi sigarilyo. Dapat na ngay matanda kamo sa pagbakal kag pagpili sang inyo sa ginasinghot kag ginasuyop. Base isa ina sa mga peke bla nga naghalin sa ring grupo nga niho. Ginatawag man din mga ka-aksyon nga counterfeit sticks kag fake tax stamps. Anong epekto sa sa pungsod? Ang kompeke gani kaya siyempre why na sila nagabayad sa nga buwis kundi ganansya lang nga ganansya ang wali kag bulsa sang mga sindikato. Ang gobyerno subong mas nagakinahanglan sang dugang revenues nga aman para may igasto man dugang sa COVID-19 response. Kinanglan subong sang gobyerno sang kwarta lagi sa pag tipon sa mga revenues ginabayad nga buwis. Ang Acta Republica number 11346 mga ka-aksyon o kung Tobacco Tax Law of 2019 amo ning balasihan sa ginapatong cigarette excise tax. Ang bili kada pakete mga ka-aksyon 45 pesos po sugod sa Enero 1. Ang House Ways kag Means Committee nagaligad nga tuig nagaprobar ini sila sang House Bill number 6507 nga nagatukod ini sang strike team. Kaya mo na guro strike team na guro ni. Kaya mo ning nagapanguna o kung magapanguna sa enforcement activities kontra sa locally manufactured counterfeit tobacco products. Ang pagpabike mga ka-aksyon di nilawlahog nga sala kag pagsupag sa kasuguan sang Pilipinas. Kung taning sinobala mapamatud-an, dapat hanuton man asang manubugat nga silot kag pamatbat. Agod ang iban nga nagapameke manda, makulbaan ka maguntat na. Kag ang iban nga nagaplano palamang,
Sa pagpameke, makasiling silang dili na gyud. Hindi na naton pagdayunon ang plano tani kay basi. Sila ang isa man sa masampulan. Una sa balita, una sa aksyon. Tani sa mga opisyal natos gobyerno no diri sa Pilipinas no. Halin sa pang barangay, banwa, syudad, probinsya, kag sa nasyonal nga may peke bala nga batasan haw. Kung tani raid man no, agod pungawan bla kag makabatsyag bansang huya. Ang ilaw siri nga mga guya bala nga nagdalamol na sa pagka-kapal moks pag kupos-kupos manggawa. Manda mo peke nga batasan nga mga opisyal sa gobyerno naton mo. Mayo lang kon panahon sa eleksyon bla. Pero kon makapungko na gani, haloson na makita sa ilaw siri nga opisina. Ano pa kaya sa nga balita sa bahin sang lokal? Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga naga-kolorisong agtangda kag nawong bangod sa pigaw na law-law pa nga serbisyo sang Basiwa, Bacolod City Water District. Subong angalan mga kaaksyon may sugpo na punta. Basiwa Prime Water. Sa mga masamig augtas na atensyon. Bakit ti sigurado ang inyo sa nga pagkolorisong madugangan ginaw. Una sa balita, una sa aksyon. Bangod man sa ginpagwa nga advisory ang water service interruption. Kung sa bahin sang elektrisidad, kung sa bahin sang suga, ang Sineco mayara sang ginatawag nga power interruption. Ang Basiwa mayara man nga water service interruption. Ang Basiwa Prime Water gli. Dapat butakan tagin nga Prime Water kaya tawag sila sbong. Basiwa Prime Water. May water service interruption man. Mot silingon temporaryo nga magauntat ang tubod sa tubig sa inyo sa gripo kon kamo konsumidor sang Basiwa Prime Water. Ang abiso nagasiling alas 8 sang aga, Mayo 6, mot silingon Huwebes. Wala sang magatubod nga tubig. Alin sa Basiwa Prime Water sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod. Ang rason bangod may ara sang replacement nga paghimuon sa 12 diameter valve sa barangay Handumanan. Ang mga lugar nga apektado kung isip-isipon naton mga 30 bilog ni duga hingadlan ta niya. Para kamang alert bla ang ato sa mga kaaksyon nga konsumidor sang Basiwa Prime Water. Pero sa ulihing alinya na mga kaaksyon sang advisory, nagasiling nga mga apektado nga lugar ang posible maka-eksperyensya sang low pressure to no water o kon water turbidity. Ining water turbidity ni mo nang pinaka-isyugid. Amo nang ginareklamos masami sa mga konsumidor sa nga Basiwa Prime Water. Anong bot sa lingon sini? Ang mga apektado nga lugar ang mahimo maka-eksperyensya sang jotay lang nga tubod sang tubig o kon may ara man sang wala gid sang pagtubod nga tubig o kon may ara man nga nagatubod jotay man o kon damo pero lubog. Oh my God! Diba? Lubog nga tubig ang manang reklamos masamida. Hindi ni Mayo pamatian. Bangod subong ang ining Basiwa Prime Water. Nagapangilamos din sila sa mga isyu kag kontrobersiya. Bangod sa pagsapribado kag pigaw nga serbisyo. Ang subong bangod ang mga tao o kung opisyal sang gobyerno nga kung tani may papel sa pagsabat sa mga isyu, yamo pabangkot reklamo sa mga konsumidor, daw way man tanan nagasapak. Ang guwa sila nga daw nadula niya ang ginapagbato nila. Nga interest sang publiko. Ang ila sila ginasuportahan ka ginaupdan nga interest. Amo ang interest sang dalagko nga mga tao. Toto manin ng mampalmos na eh. Tumigil lang kayo sa pagsiservisyo. Wala kayong kwenta para sa taong bayan. Halalin ka muna. Ambal ni Senador Manny Pacquiao. Ano ba kinibas sa balita sa bahin sang lokal konsihal sa Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19? Improving ang kondisyon suno kay City Administrator M. Ang Busilingod. Nag-aayo
Ang iya sa kondisyon, ugaling, tamo sa pamangko, sinong konsihal na. Hindi galing gusto ang pamilya nga palawag ang ngalan. Ang mga tao kung tani may rason man, no? Nga mabalaan kay mana, una bes, public official ka mo. Official ka sa gobyerno. Galing ka mantiya mo na, ginarespeto na ito na. Ang ayo mo na sa ang pamilya. Sabahin naman sa balita nasyonal, palasyo ng inwala nga smuggle ang illegal ang ginusar nga COVID-19 vaccine kay Duterte. Hindi naman naguro isyong pagturok to sa bakuna kay Presidente Duterte. Tapos naman to. Sa mga grupo, sa mga tao nga luyag pagid nga painito na ng isyu na naguluntad na kamo. Ay grabe sa mong sang problema sa punsod ho. Bulig na lang ta para mabalik sa normal ang sitwasyon sa ato sa nasyon. Kinatos kaduga nga COVID-19 variants na detect sa Pilipinas. Kung sa mga pagkaon pa, bago naman nga putahe ni, bago naman nga menu ni. House Speaker Velasco nagpasiguro nga madasig nga mapasar ang ginaduso nga Bayanihan 3. Senador Drilon ginquestion ang madasig nga pag-release sang 10.6 billion fund sang NTF-LCAC. Ang mga oposisyon duway na ubratan na kundi pabantay na lang sa sala sang administrasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Mati, may ara ko sang munuhon sa inyong balita nga medyo lain naman na sa inyo sa nga palabatinan. Aran-aran na nagka-plastar na kamuda. Plastar. Medyo may pagka-pinasahi nga balita naman na. Istorya angot sa ngalan sa tao. Tarang tamay ngalan, di ba? Taran kita ginbunag sa kalibutan, ginabunyagan ka ginahatagan gid sa ngalan. Para hapos makilala, para may ngalan nga dapat tawgon. May ngalan nga simple lang, may ara man ngalan nga siyado nakapangsot pamatian. Pero sa Mindanao Maka-Aksyon, may duha didto kalapsag nga lalaki. Ang ginhingadlan sang ila gidikanan sang pinasahi nga ngalan. Nga kung magdako ining duha ka kabataan nga ni, sigurado malibog ginang ila sa nga ulo kag pinsar sang pamangkot nga amo ining ngalan nga ginatag sa ila. Ang malasulon di gidikanan mo pinabudlayan pa nilang ila sa bata yaho. Naman ang unang bata mga kaakson sa Davao City, ang ginatag siya nga ngalan mga kaakson, iningalan sang duwa ka bata nga lalaki ni way ni isang vowel nga ginatuwag la. Way vowels o kung sa mga Tagalog patinig. Way isang a, i, o, o. Sa Davao City, ang isa ka lalaki, apelyido ya Bacolod. Ang Bacolod, tagnibla mo na yung B-A-C-O-L-O-D. Bacolod yung apelyido ya mo. Siling ko basi ko pamilyas. Hindi mo nigya pa nag-iyas Bacolod bla. Nami pamatian ay nami ang apelyido Bacolod. Pero ang ginatang ngalan sa iya sa ginikanan. Strigwer Drites Brill. Strigwer Drites Brill. S-T-R-Y-G-W-Y-R space D-R-Y-T-C-H space B-R-Y-L. Muna sa? Bacolod ang apelyido. Ang isa mga ka-aksyon, sang April 27 lang ginbunag ang isa. Ato ya ang una nga si Bacolod, November 10, 2020, nagligay nga tuig. Nagligad lang nga April 27. May isa man mga ka-aksyon dito sa Carmen, Cotabato. Ginhingadlan Glainil Heilhir Zigel ang iya sa apelyido Boscato.
Anong spelling sa isa nga ngalan? Tatlo ni ngalan niyo. GLHYNNYL, HYLHYR, YZZYGHYL. Budlay. Mag-process sa uli sa ID, ha? Mga documents, kapapeles. Budlay yan sa araw. Isa lang kalitra na ang magsala, hindi na maunor sa bungsang magproseso ko labi na sa gobyerno. Di ba? Nabudlayan Manila niya hatag ang ngalan sa bata man. Una sa balita, una sa aksyon. May kilala ko ya, simple lang gidya, kay kung sama-sami, ginakombinar mo ang ngalan sang amay kang Iloy, di ba? Bata nila mo nang ngalan nila. Mayara ko yung nga kilala, nga nakibot ganing pare, yan mo sa ginbunyagan. Okay man kay ginkombinar man ang ngalan sang lalaki, sang amay kang sang Iloy. Pero nagtingkarag ang buhok sang pare pagkabati niya nga anong ngalan sang inyo anak to. Hindi, si Fernando ang amay. No, si Fernando ang amay. Ang Iloy naman si Lucia. Ginkombinar nila parang at least duwagis labla. Kag daw dali makilalaan. Kaya bata nila na. Kay nga nila nga lang ginkombinar mo. Oh. Pag bunyag mga kaksyon na mangkot. Sino ang ngalan sa inyo sa nga bata? Ikaw si Fernando, ang Iloy si Lucia. Laging kombinar namon ang ngalan sa bata namon. Parang at least makilalagid nga bata bala namon. Oo, kuha sa akon ngalan nga Fernando. Kaginkuha man sa ngalan sa akon asawa nga si Lucia. So ano ang ngalan sa inyo sa nga bata? Siling sang amay, simple lang father. Ako si Fernando, asawa ko Lucia, ang amon bata, Lucifer. Sakto man, Lucia ang asawa, Fernando ang amay, ang ngalan sa bata nila, si Lucifer. Abo. Okay na lang na. Hindi budlayan magsulat ang bata nila. Sang sa saning duay foul. Nga ngalan sang bata sa duwa ka lalaki nga de. Alas 5:12. Aksyon Radio Philippines Standard Time sa nga bahin. Ibanoon tara maka-aksyon. Ang observation report sa ato sa nga patrol importante ini sa saning mga inuras. Ibanoon ta ang sitwasyon sa trapiko diri sa Bacolod City, road clearing operation. Oy, di na DILG. Amat-amat nagbalalik ho. Ang nagaplastar sila sa dalan, no to agilan to. Arin ang patrol with Aksyon Jan Diaz, Aksyon Jan, mayong hapon bless kabin. Mayroon ng production mark sa tutunan ng mga ka-aksyon. Actioning patrol, bago gilamang kita diri, no? Pa-pull out pa lang kita. Halin diri sa may compound bala ko sa rin nag-conduct sang raid. Ang katapo sang Bureau of Internal Revenue kag National Bureau of Investigation kag NBI. Kay ang pinaka-latest diri ginpadlakan na lang nila anay temporarily ang establishmento o kon ang compound abi action mar kay kung di na ni pagpadlakan dumodamo sang gamit sa sulod nga narida kun bukas kwaon sang pila ka mga naga-tinir o kon abi tag-iya mismo sa ning balay ang salakyan kay nabigin lagari lang nila mong ginlagari lang nila ang kandado action mar sang sining wing van. Subong nga mga tanion ang ginubang nila, ginpadlakan nila, ginbakla nila sang lain nga padlaka. Kag ginkandaduhan nila sa liwat. No? Kay dariya sa sulod sang wing van, reaction mar ang mga
nahimo nga mga nahimo nga mga nang sigarilyo na gid Aksyon Mar. Oh. Tapos may packaging nga gid kag may mga stamp tax na gid nga peke o kung gid manufacture nila abi. Karon na idulong nato ang detalye sina dira kay karamdamo gid may mga recoveries pag gid sila. Pero ang mga palamangkutanom dahil sa iban kung paano nga wala gid may naabtan, may mga karon mga pagpatagabigi ka naman sa Bureau of Internal Revenue. Pero Aksyon Mar, ang patol rin kitalong area sang Dalan Araneta, ining lugar to sa rin karon ang patol nag-usoy pa ubos abi pa south nga direksyon. Amo rin sa ang area mismo naguntad man ang aksidente kagabi. Kabalo ka kontroten pa no diri nga area masulok ko sakko gid man diri mong kramo abi sa mga salakyan nga nagrabay sini diri Aksyon Mar. Kagon naton siningapon gani expected gani peak hours gini tawag basta mo sa ni oras na madamo gid sa mga salakyan nga nagalabay diri man mismo nga lugar Aksyon Mar sining hapon. Ang dalagan sa trapiko labi na mga ka-aksyon kung pakador south nga portion sa syudad medyo maburbugat ang trapiko sining hapon. Koriko para naton sa mga salakyan gikan sa may south going to north direction. But sa ringon, parang barangay Tangob nga area, ang mga salakyan bla nga going the downtown area mga ka-aksyon. Medyo jutay-jutay pa. Siguro iba na ipit sa traffic dito sa may barangay Sumag, Dalan Araneta, diri man Singapon sa may syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Anyways, pasulod na kita sa may downtown area, Singapon, nakabig diri nga moderate heavy ang traffic situation mga ka-aksyon. Patabok sa may intersection points ng Alihis Araneta Road. Medyo marasig-dasig ang counting inisipay diri sa traffic lights. Rason kung nga medyo pagdasigman ang pag-pulled out o kung pagtabok sa dalan sang mga salakyan, mga ka-aksyon sa niman nga hapon. Pero patrol kung kaisa nga amon diri ruta, diri kami nagaliko patuo mga ka-aksyon pag going sa area sang dalan Lakson. Kaya kung diri ka maglabay sa Lakson extension, dire-diretso ang imo nga pagbiyahe mga ka-aksyon pakadto sa area mismo sang norte nga bahin sang syudad sa Bacolod. Sini nga po makabig diri nga light to moderate ang traffic situation sa may Magsaysay Lakson. Mayo magdito sa Lakson area kaya wala masyado sang mga violators in terms of traffic protocols mga ka-aksyon o kung traffic laws abi. Wala masyado sa may nag-park sa kilid sang dalan pero kung aton diri makitaan gani ang importante nga nag-function ang traffic lights no. Kaya kung nagagana naman traffic lights mga ka-aksyon, wala gina problema kay ang guway na dire-diretso ang biyahe sa mga salakyan. Even kung bakadto ka sa may Lizares Lakson, siringapon, makabig lamang diri nga light to moderate ang traffic situation mga ka-aksyon. So far mo na no, ang sitwasyon diri sa may area sang Lakson. Pero kung kapaliko ka from Magsaysay Lakson, diri ka malabay sa Balom, sa flyover, sa Magsaysay Araneta, no problemo man. Kay dire-diretso man ang hulag abi sa mga salakyan mga ka-aksyon diri man nga lugar. Isa naguro na kita naton diri nga rason bangod nga pagbukas sa disang Taytay abi sa may Lakson extension, iban nga mga private nga salakyan wala na nagapamulya pal Araneta. Iba na galusot na mga ka-aksyon sa Lakson, agod nga malikawan na nila, mabulubugat ng trapiko. Pero expected mga ka-aksyon pag labay mo diri sa may Araneta, labi na Luzuriaga, going Gonzaga, Araneta, along downtown area, bala, expect na ron na medyo mabulubugat ng trapiko, labi na karamo sa malipasay nga jeepney, nga nagasinumbali, dira nga area mga ka-aksyon, siniman nga hapon, mga dipasay nga jeepney nga ang ruta, pagdulong south nga portion sang syudad sang Bacolod. Another reminder, kay diri sa area sang Golden Field bala, isa ginamang kalinya sa mga salakyan ang malabagyan sa mga salakyan gikan south going to the north direction. Bukod ongoing diri ang repair o kung napagkayo sang dalanon. Pero kung repair pagambala natapos sa gidman, dalik yung under curing period pa na may portion pero nagtitik na Taytay bla mismo Aksyon ma sa Golden Field diri na no ang ginakayo sang aton nga mga otoridad. Kada mga pasero dio nagakandak operation ng police Aksyon man nagasakay sa jeep nga wala ka face shield bawal gina dato bi pang mapurupundo to bi pang kita man di kasi gid Aksyon man ang operation sa station number 8 ining mga salakyan bala nga wala sang ako na mga riders nga wala sang face shield wala sang face mask ang ginapangdakop nila mayo man kay ginasunod na nila ang implementation Aksyon Mar kabalo ka kinanglanon gini nga ma-follow properly ang aton nga mga health protocol
So ano gini mo silingon naga-perform gid ang aton nga mga kapulisan action mark. Kahit sa Victor pamangkot sa iban nga mga action naton ilabi na ang mga police personnel nga naga-conduct ng operation kung ano ni mga violations usually nga ginapangbutang nila. Diri sila sa sa may City Mall. Iyan ka police station number 8 nga kapulisan. Sila na din naga-conduct sila nga hapon sa operation. May argabi nga mga nagasakay lang wala sa jeep, wala sang face shield. So, bawal gid ginaisa-isa nila check ang sulod sang jeep action mo. Tapos ang taon na nila, kung may dali nagasakay nga wala face shield, violation gina siya. No? Ticket, may ginatag sila nga ticket. Dahil mga po. Pila na aksyon dyan ang kuhan? Bultas na pila gani? Pilang penalty ko naman kung wala face shield, di pilang penalty. Ang violation nila, pilang penalty. May idea kasi 200? Kung taga-Bacolod, 200. Kung hindi taga-Bacolod, 300. Okay. Ano violation na nagkisa po naman sa face shield? Nagsakay sa jeep, wala sa face shield. Okay. So, dapat nagigali ko nagsakay ka sa jeep, wala face shield. Papanaugon ka, or either nga papundohan ang jeep, and then, gaan ka na nila ticket. Tapos ang imo sila nga nga ticket katag na simo kuan ang ID mo di ang bangalan and then bayaran mo na Aksyon na Marlon sa I think city government o Bacolod. City Treasurer? The Treasurer's office. Gali aksyon dyan pastada sa buong rush hour. Hindi gid siguro tanan-tanan nga galabay nga di pasayang sa lakyan mapapundon nila tanan kay may problema man siguro. Tanan gid action mo ginapapayagad gid jaw pati sa sandalan may police gid nga naka-assign nga siya niya nagapapundo sa salakyan. Tapos may ara man nga naga-set lang korega po violators na. Papayugo nilang violators na nagakapyot sa ticket like the sining area bala ginasugata nilang jeep niya ginagapundo sa duha ka linya sandalan. Then papundoon kinilang jeep action mar lang taon na nila, kung may wala nagasuksok sa face shield, kung wala may nagasuksok sa face shield, like for example naman may isa ka jeep dere nga may nakitaan sila sa certain jeep nga wala face shield, papahigad din nila. Tapos pagpahigad, action na ang obraw nila is katuan ka police, and then, sa ticket, papanaugon, ginapaypay nila para mapanaog action mar. Bus. Okay, bus ya. Bus, wala sila gano'n sa bus. Kasi alin na sa outside Bacolod mo. Ang ilalan dari ang jeep. Kasi within Bacolod area, halin ina. Okay. So mo nang ila dari nga naanan sang ticket action mga kuang kangalan. Tapos, may mga So, pwede ka ba mangkot? Ano nakabutang sa ticket yan, isa? Ang failure to wear face mask. Wala ng violation. Tapos, ibutang nila kung residente sila o hindi. Mapili na sila. So, mo ginayatag mo ya. Kami ka pa mangkot. Naliragin ni Tata nung naibig ko tagadiin sila. Okay. Tapos, kung mabayad sila, sika nyo na. Kung gusto nila ng community service, Kung sika naman kung mabayad sila, kung community service, sika naman. pwede mag-community service o pwede mabayad sila. Okay. Pero wala nyo binakuang ID, sir? Wala na? Wala na sir. Ginabalik lang sa ila. Amo na dito ni hatag mo? Or inyo na yan? Magkao naman sila sa ilay. Tapos hatag naman ng tapis niya. Amo na ilang do dalo nila tumawag kung magpapalot. Kumili nga ang ID nila, wala nyo na ginakuhaan na. Wala na, okay. Amo na lang na ihatag ng ticket. Pero may kopya, makamusin, no? Ako kami carbon. Okay. So, thank you again, Sir Fausto, no? Ang isa diri ka mga police nga nag-conduct sa operation. Ang Station 8, doon sila action maya, nga nagalibot, no? Kung nag-conduct sa operation. Amo na kanibisan kita, nga nag-report kita, nag-suksok sa yung face shield, kay natin lang mamultaan ako diya. Station 8 action dyan, no? Why daya sang miyembro sang task force disiplina? Why? Yan yung ka-PNP, Station 8 niya, okay. Station 8 na action, Every day, mas nila nag-conduct dari isang operation kay Police Major Puerto, no? Dari na sila sa may Golden Field. Ngayon man, kahit may haragid lang sang nag-implementar sining pulis mismo in terms of the health protocol action, Dari ka muna na, di pa sa nga jeepney, public transportation. Sa private, sa mga bus, kaya ang bus hindi ginirila ma-check gid sa gusto, kaya expectation probably halin na sila dahil sa luwas sa Metro Bacolod, so expected supposedly nga dapat halin palang digto sa gipapasaka sa may salakyan.
gin-remind na sila nga sundo ng health protocol. Well, as ko nagasakay sila sa jeep, may kurto nga ginatawag kundi na silang area from point to point abi, hindi nila na ano siguro, no? So ara na sa may pasahero. Amo na ang rason kung ang driver wala ang driver supposedly dapat i-remind man no nga pagsaka sa pasahero wala sa face is agariti mo man ano mo pulong kay usually yung pasahero bigo magsaka or wala isasok sa face shield action man, no? Ano karon nga hapon maraming pangyempo sa palibot sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon exact na ginamang nga mainit-init ang ulo sa iban nga manatikitan sining hapon kay wala nagasuksok sa face shield o kung may mga violation inimang dalagan sa trapiko kagang sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod ang Siapon Bugos kay dodong sa Bacolod Aksyon sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Ini nga bahin, dalaman sa aton sa kalwan sang Death Week. Kabaritor sa live stream. Teresita Lavadia, good afternoon. Manang Teresita Lavadia. Okay. Nung Edi Lavadia na sa may barangay Tagob, no? Spencer Gima, good PM watching sa Mandaluyong City Medical Center, Manila. God bless. Humalumina, good afternoon. Elizabeth Malakagamala. Keep safe everyone. Malaka family. Okay. Ana Mandri Sogbro. Haha. 75 to 90% gid ang mga peke da, sir. Annabel Garcia, good afternoon. Arama si Ispandori Cruz. Good PM, great ko lang. Randy Artiaga Santisas. Si Eleno G. Serna, mayong hapon. Aksyon Marlon, salamat. Emma Alcuela Kelstro, mayong hapon watching live from Sweden. Stay safe and God bless. Okay, Ma'am Emma, thank you. Ana Mandri Sogbro, ate, good luck sa mga magastos Diyos sa ulihi sa pagka-error sang spelling sa mga documents kakabataan nyo na over. Richard Daet Pacheco, good afternoon. Monitor lang ko din sa obrahan. Jocelyn Libonis po, good afternoon. Araman si Alan Inoria, watching from Paranaque City, Manila. Ginatami ako sa Barangay Montilla. Ako sa nga family, bag-ulang ginswab liwat, stay safe. Si Maricu, mayong hapon, watching FB Live. Mox Espanyola, diri sa Isabela. Noy Erwin Gonzalez, monitor lang ko. Bia Jonathan, mayong hapon. Milail Oligo, mayong hapon ang sumarong live watching monitor Milail Oligo 24/7. Andrew Juanaid, Saraban. Okay. Milail Oligo, Leong Tamiao, Vanessa M. Mayo, Kelly Jelly, Noel Amar, halin kay Milail Oligo. Christine Menyes, Villalobos, mayong hapon Aksyon Marlon. Thank you. Iban balikan, Daraman, Dugaduwar. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan,
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Life extension of vitamin D3 is
mga kaaksyon. Amatian nato ng naikon na ano ang good news nga madala sa aton sang representative sang distrito sang Taguig, no, nga si Congresswoman Maria Laarne Lani Lopez Cayetano, no. Si Lani Cayetano nga amo man ang tiayon, no, sang Anay House Speaker, no, nga si Alan Peter Cayetano. Yari si Congressman Cayetano sa interview sa katusaring mother station, DZRH, Metro Manila. Kasama naman ngayon ni Henry Uri, si Taguig City Congresswoman Lani Mercado. Good morning, Henry. Angelo, maraming salamat. Magandang umaga rin sa ating mga nakikinig at sa nanonood sa atin sa RHTV. Kasama natin ngayon ang kinatawan ng Taguig na si Congresswoman Lani Cayetano. Siya ho ang may bahay, mga kababayan, dating House Speaker, dating DFA Secretary at dating Senador Alan Peter Cayetano. Congresswoman Lani, magandang umaga po sa inyo at kumusta po kayo dyan sa Taguig? Magandang umaga, Henry, at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa inyong programa, sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Pagbati po mula sa City of Taguig, no? Kinakamusta mo yung Taguig, Henry? Awa naman ng Diyos, tayo ay coping, fighting, at talagang sinisikap talaga natin to be present sa buhay ng ating mga kababayan kahit pa nga nasa gitna tayo ng pandemya. So salamat sa iyong pagkamusta at muli magandang araw po sa lahat ng mga sumusubaybay sa programa. Kamakailan ho ay nag-celebrate ang Taguig ng 434th founding anniversary, ano ho, at marami siyempre ang nagtatanong, lalo na sa mga kababayan natin sa probinsya, paano na pananatili daw ng Taguig ang kaunlaran nito, yung tinatawag na business-friendly at talagang competitive itong syudad po ninyong ito. Congresswoman Lani. Una muna, Henry, hingin ko yung permiso mo na batiin ang aking mga kababayan sa City of Taguig ng happy 434th founding anniversary. Malayo na po ang ating nararating pero marami pa tayong gustong gawin. So sa pagbabalik sa tanong mo, Henry, paano na-achieve o narating ng Taguig itong estado natin ngayon? Una sa lahat siguro, i-acknowledge ko yung power ng Panginoon talaga in guiding us and blessing the City of Taguig. Dinedicate namin sa Kanya yung city natin. At pangalawa, syempre, sinisikap natin to really promote a healthy relationship with the business community, knowing fully well na ang kahit na anong lokalidad, kapag may magandang relasyon sa ating business community, sumusunod talaga at nabibigyan ng pagkakataon na mapondohan ang mga social services na kailangan ng ating mga kababayan. So itong dalawang kombinasyon na to para sa amin ang naging susi kung papaano yung City of Taguig, kahit na ba ito ang pinakabatang city sa National Capital Region. Alam mo ba yan, Henry? Talagang pinaka-baby pa kami. Maraming mga syudad sa Metro Manila, ang matagal nang naging syudad. Paano ngayon, ito ang Taguig gumagawa ng pangalan, naghahain ng mga programa na talagang napapakinabangan ng ating mga kababayan. So natutuwa kami na as we celebrate our 434th founding anniversary, ay nakikita natin na despite the challenges, nasa gitna tayo ng pandemya, ay nagpapatuloy. Ito ay dahil sa magandang kooperasyon ng lokal na pamahalaan, ng mga residente ng Taguig, at syempre ng ating business community. Binanggit mo kanina, Henry, yung kahalagahan ng pagkakaroon ng business-friendly environment. Yun lang naman talaga ang hingi sa atin palagi ng ating mga partners from the private sectors, lalo na yung ating mga investors. Mababang pagbubuwis at syempre yung business-friendly policy na predictable, hindi pa bago-bago. So palagi ko itong dalawa na to ang naging dahilan kung bakit yung dating Taguig na tinatanong saan ba yun? Ngayon, kahit pa paano pag binanggit mong Taguig, nandyan yung Philippine Stock Exchange. Nandyan yung malalaking mga embahada ng malalaking mga bansa. At nandiyan din yung mga universidad kagaya ng UP at ng Lasal na pumasok na sa ating Taguig City community. Kasabay din yung mga malalaking multinational corporations at
Very soon, i-welcome na rin natin, Henry, yung ating Supreme Court at even the Philippine Senate. Dadating ang panahon na dito na rin sila sa Taguig, no, magbubukas ng kanilang ng tanggapan ng kanilang mga institusyon. At kahit na ninyo ay pinakabata kayong syudad, pero maraming tumitingalang mga LGU at mga syudad at munisipyo sa Taguig. Ano ang inyo raw maipapayo sa mga LGU ito na nais ding marating ang narating na ng Taguig? Unang-una, Henry, ako ay umaamin na pagdating naman sa local governance, ay maraming mas veterano, mas may experience sa atin pagdating sa local governance. Pero palagay ko, mahalaga sa mga local government officials, no, na kilala mo ng mabuti ang iyong lungsod. Ibig sabihin, kilala mo kung ano ang potensyal ng lungsod mo. Kilala mo at alam mo ang problema ng lungsod mo. Kasi pag alam mo yung dalawang iyan, mas nadadalian kang maglatag ng mga programang kapakipakinabang sa iyong mga residente. At ito yung ginamit ng Taguig, no, when I started in 2010, sinimulan natin yung integrated survey system ng Taguig. House-to-house survey yan, na tinutukoy talaga anong pinakamahalaga na prioridad ng mga Taguigenyo. Ano ba yung pangarap nila? At doon sa survey na yun na pag-alaman, na natutuwa ang mga taga-Taguig pag malalaking kumpanya nagbubukas sa amin. Pero mas matutuwa sila kung ang mga trabaho makukuha ng mga taga-Taguig din. Kaya inilagay namin ang pinakamalaking pondo sa scholarship sa ating mga kabataan, kaya't nagawa nga natin na mula daycare, elementary, high school. Nabigay natin ang mga libreng uniformes, school supplies, kumpleto lahat yan, health kits, pati na yung hygiene kits nila, at pati na nga yung tulong natin, no, para doon sa computer assisted learning system, para naman pagdating sa technology, hindi sila nahuhuli. Yung ating mga college students naman, beneficiaryo sila. Lahat ng gumagraduate sa Taguig, automatiko, 15,000 minimum hanggang umabot ng 80,000 pesos scholarship assistance para sa mga gustong makapagtapos ng kolehiyo. So bukod sa edukasyon, kasama na pag-alaman natin, kailangan ng tulong pagdating sa medical, kaya yung Taguig, isa sa pioneer ng house-to-house delivery ng maintenance medicine dahil sa survey namin, lumalabas na hypertension, diabetes at asthma ang mga pangunahing karamdaman. So binigay natin yan. Henry, sorry alam mo, pagka pinag-uusapan kasi yung Taguig, I can go on and on eh. Pag pinag-usapan pa natin yung programa natin sa senior citizens, sa sports, environment, ang dami talaga pati sa infrastructure. So alam kong limitado yung oras natin. Pero yung daw pakikiisa ng ating mga mamamayan dyan sa Taguig, gaano din ka-importante yung kanilang pakikitungo sa inyong mga proyekto at siguro yung pagsunod sa mga polisiya. In other words, yung nakikiisa sila, gaano ka-importante ba ang pakikiisa ng mamamayan ng Taguig sa pag-unlad nito? Napakahalaga talaga kasi ang tagumpay ng lungsod ay hindi lang nakasalalay sa mga leader. Nakasalalay yan sa responsibilidad ng bawat residente. So kung ang mga residente natin ay masunurin sa batas, ay napapadali yung pag-achieve natin sa ating mga goals. At i-highlight ko lang, ito ay isang classic example, Henry, no? Dito sa pagharap natin sa kaso ng COVID pandemic. Nananatili pong pinakamababa, isa sa pinakamababa ang Taguig pagdating sa COVID cases. Bakit? Dahil lang ba sa gobyerno? Hindi. Dahil sumusunod din yung mga tao. So ito nang gusto nating ipaalam sa mga taga-Taguig. Mamahalin tayo ng ating lungsod, kaya dapat lang na mahalin natin ito pabalik. Kasi tandaan natin, pag ang lungsod may kaayusan, may katahimikan, ang investment papasok yan, walang patid. Walang gustong mag-invest sa isang lugar na may kaguluhan. Diba? So, kailangan talaga ang responsibilidad din ng ating mga residente. Alright. So, yan ho, mga kababayan, napakinggan ninyo ang sikreto ng pag-unlad ng Taguig at ang, of course, yung pinaka-puso ng kanilang progreso ay ang pagsunod ng tao. Kung gusto man, Lani, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong panahong ipinagkaloob, hindi lang sa mga taga-Taguig, kundi sa buong mamamayan ng Pilipinas. Thank you so much, Kong. Salamat, Henry. God bless you and stay safe. Alright. Si Congresswoman Lani Cayetano ng Taguig, nakasama po natin. Maraming salamat po sa inyo. Ako po si Ka Henry Uri. In the meantime, let's go back to Angelo Palmones. Pag-isip ng mga
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Yari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement sa ato sa nga pagpanumbalik ang balikman nga report sa patrol matapos gid lamang siri. Okay, si Rami Mondihar, Gabaritor Livestream, ayong hapon aksyon Marlon, grit lang, nanay ko Alicia kag bilog nga Hacienda Paz, monitor ko ni Lapu-Lapu siri. Melchorita Ferrer, good afternoon. Sosiet Alunan, hello, hi. Thank you. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or GenoveaNo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto
kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin. Aksyon Jan Diaz, Aksyon Jan sa Report Plus Cabin. Aksyon man na recover ang malapit 1 bilyon ka pesos nga balor sang stamp tax, may mga materyales sa paghimo sang sigarilyo, mga peke nga sigarilyo mismo nga na-produce na aksyon man na manufacturer na kag ang mga salakyan nga digto na butang abi ining mga materyales, equipment, kag mga stamp tax sa ginpatigan kay nga raid sang composite team sang National Bureau of Investigation, Bureau of Internal Revenue, ang iya kay Intellectual Property Right Division, kag of course yaran back up ang Philippine Army Action Mar. Kaya digto mismo sa lugar sang St. Vincent o Contorok St. Vincent, Barangay Tangub Surad sang Bacolod, ginkatuan sang ining composite team ang isa dira ka compound o kuri sabi ka balay Action Mar. Kag digto nakita nila ang kinaruton Action Mar nga mga pakete kag may iban may nakabutang na nga mga peke nga stamp tax. Ang stamp tax na ini amo ni ang ginakuha sang isa ka negosyante o kun manufacturer sang mga produkto nga may mga tax o kun buwis Action Mar kwaon na nila sa BIR kay para pamatuod nga imo ginabaligya nga produkto nag-agi sa legal nga proseso. Kung wala stamp tax Action Mar buot sulingon, wala na narehistro sa BIR ang produkto nga imo ginabaligya. Ang tabo kay Action Mar, ang mga na-recover dito kay ina, mga stamp tax ini siya, nga ginagamit lamang sa wala pa matumod nga persona o kunabi nga kompanya nga naga-manufacture o kung naga-distribute na himo buot silingon mahimo bila nagabaligya gid man sa ginakabig illegal nga sigarilyo. Magsiling kita illegal nga sigarilyo, illegal siya in the sense nga wala ini nag-agi sa nagakaigo nga proseso pero hindi siya peke kung illegal kay bangod ang unod niya hindi amo. Ang iya Action Mar possession apareo gid ya o galing kiti wala lang gid siya nagbayad sa nagakaigo nga buwis o kung wala lagi nag-agi sa nagakaigo nga proseso ining iya nga paghimo sang sigarilyo Action Mar. Kay na ang initial nga record diri ni BIR Region 6 Regional Director Antonio Jonathan Aminola, ang stamp tax pala nga daan nga nakuha sa sulod sang balay nagadangat na ang presyo ya is 544 million pesos kung iagi mo gid sa proseso amo gid tari bayran mo para makuha mo ining mga stamp tax. Nadugangan ini kay eventually ang desisyon i-under custody man ang mga salakyan kag mga heavy equipments. Ang salakyan nga 3 ka wing van, pila man na kamilyon ang presyo nga daan, and then Action Mar digto sa sulod sa isa pang ka wing van na recover digto ang pila pagid ka mga stamp tax nga kinarton pagid Action Mar nga wala pa na pang tapik sa mga pakete sang sigarilyo. Plus pagid na recover man dito sa sulod ang mga pakete sang sigarilyo na gidya nga ready na ibaligya kumbaga na package na gid Action Mar nga daw pinawag na nila do ara na karton na bala kag ready na gid nga ibaligya sa mga balaligyaan diri man mahimo sa sulod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So ang namatabos ni diri ang iban dito nga magamit kay ina temporary nga gin under custody sa BIR Bacolod para may ebidensya nga nabilin sa ilang hanay. Yari Action Mar pamati aton sa Regional Director Antonio Jonathan Haminola sa aton nga interview. Sigarilyo po talaga. Sigarilyo ang hinahanap namin, pero ang nabutan namin mga raw materials at saka fake Pag sinabi po natin illegal, ibig sabihin po hindi po dumaan sa proseso. O hindi sila nakarehistro sa BIR, hindi pa walang permit, walang business permit. Itong mga stamp tax ito, may ano yan. Okay. Pinibili sa BIR mismo, dapat bibili mo. Ibig sabihin po, gumawa sila ng kanilang BIR stamp? Oo, gumawa yan. Kasi fake yan. Hindi sila ang gumawa niya. Okay. Kung sumatotal po, mga magkano po kayo itong worth na mga recoveries ngayon po? Ang sa stamp tax lang, 544 million. 54 million stamp tax na dapat binayaran sana sa BIR. Babayaran, yung kung magbabayad ka ng stamp tax, kung sa legal, bago mo, pag-withdraw mo, magbayad ka. Okay, para makakuha ka ng stamp tax. Babayad ka, makapaglabas ka ng produkto, magbayad ka ng stamp tax. Eh, ito po sa kanila, ito, nakalabas na. Wala
labas, nasa labas, hindi na yan dadaan ng BIR. Oh, okay. Ayan po. So, ito yung information po na ito. This comes from confidential informant? Oo, confidential informant. Na pinadala po sa regional office? Oo. Pero dito po pagdating po sa bahay, may tao po, may nakabantay po. Walang tao dito. Walang tao dito. Kaya open kami, nag-coordinate kami sa barangay. Okay. Aksyon, Mar, amo na kaway sa pagpayag dari ni Regional Director Jonathan Haminola. Aksyon dyan? Jonathan Haminola. Aksyon dyan? Yes, Aksyon, Mar. Standby Aksyon Radio Philippine Standard Time in punto alas 6. 6 p.m. na, mag-celebrate tayo ulit with Emperador Live. Tugtog subong Aksyon, Mar, wala pa makilalaan kung sino tag-iyas ang balay nga ina. Kaya kung sa taga-BIR, namangkot sila sa kapitan sa barangay, why ko na idea ang kapitan kung sino tag-iyas sa balay. So, palaligban na subong nila, kaya dapat ma-identify nila mong pero kung sinong tag-iya. Eventually, kay inat, yung salakyan, sila nang usisa sila, may mga papeles, mga nakatapik ng kitaon sa gawa sa salakyan, ang ngalan sang tag-iya sang wing van, nakuha nila Aksyon, Mar, kag may mo digto magasugod na investigasyon agad may balo ano kung makilalaan gid kung sinong sa likod sa sino mismo nga distribution sa mga peke nga mga sigarilyo kag paggamit sang peke nga BIR tax stamps Aksyon, Marlon. Patong-patong nga kaso ang pag-atubangon sining persona kung makilalaan gid man kay mapasakanan sang kaso paglapas abi sa BIR circulation number 260265 amo ni paggamit sang illegal nga stamp tax amo ni pagbaligya man no sang illegal nga pamaagi Aksyon, Mar sa mga sigarilyo kag ang tax evasion bagod nga nagbaligya sila sa pakete sa sigarilyo kung sigarilyo mismo nga wala sa nagakaigo nga proseso kung wala na patungan sang buwis sang gobyerno Aksyon, Mar. Sa ating tanan mga ka-aksyon sa mga panahon na medyo pagpaligo sa pulian di pagkarintan na dapat tinlo ang kalawasan. Galing naglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz, una sa sa Aksyon na sa Bacolod Aksyon Radio. Iban nga balita way malabutan tutok sa Aksyon firing line last 7 to the alas 9 with Aksyon Brian Morden. Magasunod na Aksyon balita evening edition with Aksyon Dale Salazar. Inyo pala tuntunan Aksyon reports after the edition mga balik na naman boss. Ibati ay kita karon na Aksyon at Patrol last 9:30 to alas 11 sang gabi. Ako naman, Aksyon Marlon Genoveia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.